So ito mga ka-bird brain, on the way na ako papuntang Dipalo. Sakto lang yung araw ngayon hindi siya mainit. Ayan, kita niyo yung bundok na yan, dyan tayo pupunta. Malapit sa bundok na yan. Marami yata ang tao ngayon dun Baka makakita tayo ng tropa dun, kabatch ko. Medyo malapit-lapit lang naman to. Malapit siya sa boundary ng Paumingan. Yan, kita-kits tayo dun pag malapit-lapit na tayo. Let's go. Yan na, kita nyo. Palapit na tayo ng palapit sa bundok. Hindi pa siya maganda nun ngayon pinaganda na itong Dipalo Parang ang bilis ko nakarating ng Dipalo kanina. Parang tumawid lang ako ng Gonzalo, Dipalo agad. Parang dati feeling ko ang layo ng Dipalo sa amin. Sa boundary agad ako ng Umingan. Parang ang bilis Buti in-improve na nila, sementado na. Ay, kanya-kanya silang kalding Dati nakatesting din akong ganyan. May pinaalaga kainang na kambing. Pinapastol ko rin dati sa likod. Papainumin mo, papaano mo. Maselan din ang kambing pagka hindi ka marunong. May mga pagkain na bawal ipakain sa buntis na kambing, yan. Kasi baka makunan. Ayan, di ba? Ito na si Dipalo, daming tao. Sasaglit lang naman tayo dito. Wala akong kasama pero kung may kasama ako, maliligo ako dito. Wala akong kasama Baka may entrance dito. Kasi bago na Opya, dito pala. Magkano entrance, sir? San Quintin. Dami ng tambay dito. Video-video lang naman tayo. Saan pa yung mabali nag-parking? Sir, babalik dito. Pero dati lima sir parking dito. Sige. Akong parkingan dyan atong. Awawin sir. Si ate lang. Thank you. Bata sir Naka-video. Sige. Hanap tayo ng magandang parkingan. Let's go. Dito na siguro. Tabi tayo sa motor para hindi naman tayo sagabal sa mga four wheels. Be responsible. Ito. Wala naman nang lalabas sa tricycle dito Yan. So lobot tong helmet itong gagamitin natin. Let's go. Ayun, shoutout daw kay Bossing. Tara, let's go. 3:30 na. Ito na tayo sa Dipalo. Ayun, nagdala sana akong damit. Parang yung rides lang namin ito nilahop Wala akong damit, tas ligo, no? Sa bagay, lapit ko lang sa bahay. Tambay lang naman tayo. Hanap tayo ng baka may classmate ako dito makatambay. Ganda na dito Dami ng bago. Doon, ganda ng view. Dito kami dati naliligo Itong park na to. Lakad muna tayo doon sa dulo. Dami ng bago dito. Pwede na mag-camping yata dito. Mga nagka-camping yata dito. Ayun, ang daming cottage, no? Alam ko meron pa sa dulo nakita nyo yung bundok. Ayun, ang aliwalas dito, ang hangin. Yan, doon kami naliligo dati. Ayun, para lang siyang lawa na mahaba, galing bundok. Tapos ang entrance dito, 5 piso lang. Pag taga San Quintin, hindi ko lang alam pag ibang lugar. Pag Dayo. Ay, sarap kay Bossing. Hanap tayo baka may mga bago dito May laruan ng volleyball dito. Gusto nyo maligo dito. Dito, rekta na kaagad. Dapat pala pumasok pa ako sa dulo. Pero parang bawal na yata motor sa dulo Yun lang, may pa-music si tropa. Baka maka-copyright tayo. Actually, mayroon pa dun Pero tinatamad ako lang kasama. Baba tayo. Ayan, ang na-improve lang dito is dumami na yung niya. Mga cottage, yan. Dati walang ganyan Kasi inayos na rin to. Pero doon na talaga yung pinaka-spot niya. Ang liguan. Lapit tayo doon. Yan. Sarap dito pagka lang. Nyari, ginuman kayo. Hindi ko lang alam kung bawal ang alak dito. May nakita akong mga bote doon kanina Hindi ko lang alam kung bawal o bibili ka sa kanila. It's allowed. No jumping, no diving. Ikot lang tayo, tas alis din ako. Pangit din tumambay dito kung mag-isa ka lang Pinasyal ko lang kayo. Sunod natin, Maliko. Kaso sa Maliko, iniisip ko kung pauwi ko dadaanan o bukas. Maganda sa Maliko umaga para maganda yung view. Malamig. Pilipan tayo dun sa baba.
Yung nililiguan talaga. Videoke for rent. Ayan, may videoke na rin dito. May bilihan ng mga pagkain. Dito kami talaga naliligo dati mismo. Hilpan tayo sa gilid. Meron pa yan sa tawid, sa kabilang side. Pero ngayon ito parang ito lang yata yung liguan. Dati marami pang partition yan eh. Siguro ongoing pa to, inaayos pa. At least kahit paano sinemento nila yung daanan. Dati rough road talaga dito. Labas tayo, labas. Oh, shoutout kay Bossing. Ito may aba. Yun lang naman mga ka-bird brain. Inikot ko lang kayo. Wala naman akong ganang maligo eh. Nang una wala akong kasama. Ganda dito pag may mga kasama ka, mga tropa mo. Yan, ito yung isang view, yung pinipiknikan. Yan, tilip tayo doon sa may kanto. Tignan lang natin. Tapos bukas sa Maliko naman tayo. Tayo sa kabila. Tapos doon sa kabila, bay. Tara dito. Silip lang tayo sa gilid. Dito yun yung tagos nung kanina. Dati kasi mayroon pati tubigan. Ayan, ongoing pa to. Nire-renovate kasi nila eh. Ano ba to? Di ko kilala to. Natawag ako, di ko kilala. Tara, baba na tayo. Kapehan din dito. Kape, chic. Tara, baba na tayo. Hindi ko na kaya kung masyadong inikot dun sa mga liguan. Okay. Wala akong kasama, boring eh. Wala may kasama tayo. Hindi naman siya kasing ganda ng mga in-expect niyong puntahan. Pero dito, okay na to. Piknikan, inuman, family bonding. Maganda na dito. Pagkasulit na yung pamamasyal nyo dito. Ayan. So ngayon bababa na ako. Sarap maligo sa dama yung init eh. Sige boss. So ayun mga ka-bird brain, baba na tayo. Mabilisan lang to kasi inikot ko lang kayo. Nakaka-ano rin kasi umikot, wala akong kasama. Siyempre may inggit ka lang kasi sila may mga kasama sila, may mga kabanding. Yan, meron ding dito, bilyaran. Marami pa to. Nire-renovate pa nila to. Ito kagaya nito, may na dito, mga inaayos pa. Dati may dam pa yan. Naayos pa nila to, nire-renovate pa. So mga ilang pa siguro, this year siguro, or mga ilang taon pa pag ayusin pa nila yan. Gaganda pa to ng gaganda. Sunod naman natin Maliko. Try ko bukas kung makapunta ako bukas ng umaga. Dito sa Dipalo, para rin tong sa mga yung mga liguan dyan sa May Rizal, yung mga maliliit na liguan. Pero ang pinagkaiba lang dito sa Dipalo kasi sobrang lawak nito. Meron pa to hanggang dulo eh. May mga akyatan pa doon pero iniwan ko na kasi motor ko kanina eh. Tapos under pa to, ongoing pang ginagawa. Yan, dito yung usually tinatambayan dati sa may dam, mga naglalaba. Hindi ko na sinuot yung long sleeve ko. Kasi medyo pawis ako kanina eh. Tapos yung mga tubig na to, ito yung nagsusupply sa mga bukid sa amin, sa bayan ng San Quintin, yan. Yun yung mga patubig sa mga palayan sa amin. Dito nang gagaling sa Dipalo. Kasi may falls yan eh. Diyan mismo sa may bundok. Caraballo Mountain yata yan eh. Kaya pansinin yung tubig, running water siya. Sana lang hindi overexposed tong kuha nung Insta360 kasi wala akong ND filter niyan eh. Ang liwanag kasi. Yan, pauwi na tayo sa bahay ulit. Ganun lang. Pasyal lang saglit, uwi ulit. Actually marami pang pasyalan dito. Meron pa sa may Sunflower Farm. Kaso wala yung matang sunflower ngayon. Meron pa doon sa may Natividad. Sa may, bang tawag sa park na yun? Sky Plaza, yun. Siguro maganda isa ba yun pag pumunta ako ng Maliko. Kasi para sila ng way eh. Natividad tapos San Nicolas. Hindi lang kasi ako makapagwaswas eh. Kung makakawaswas lang ako yun, pupunta ako doon eh. Naano kasi itong camera eh. Matalbog eh. Bili tayo ng bagong casing. Pangit tong casing na to. Panis siya dun sa X2 na casing eh. Di ba? Mura lang ng entrance dito mga ka-bird brain. Oh, sa halagang 10 piso, manaawa ka na maligo dyan. Magbaon ka na lang ng pagkain mo kasi hindi ko alam kung mura pagkain dyan. Baka mamaya parang sa Antipolo yan sa pinuntahan namin sa Rizal. Grabe, ginto yung mga pagkain. Tingin ko dito hindi naman. Pero the best pa rin talaga pag pupunta kayo sa mga yung lugar na mga piknikan, mga overnight, camping site. Magdala kayo ng pagkain nyo. Kasi expect nyo na mahal ang pagkain dyan. Yan, sarap tumira dito. Kung dito ka nakatira, sarap dito. Kasi laging maaliwalas dito. Ito sibuyasan tong mga to. Ganda dyan pagka sa Dipalo ka, mag-hiking kayo. Gusto mo masulit yung view. Hiking kayo dyan. Camping. Di ko sure kung pwede mag-camping dyan eh. Pero feeling ko pwede. Kasi dati nung nag-aaral kami nung high school, mga dyan yung ginaganap yung camping eh.
Pag nagja-jamboree, usually meron dyan. Yan na, palabas na tayo. Pa San Quintin na ulit. Ay hindi, pa ano sa bahay. San Quintin pa rin naman to. Yan, pag kaliwa mo, yan na yung pa-Umingan. Nandyan na yung arko ng Umingan. Nasa kaliwa yan. Ito yung landmark ng Padipalo. Nag-iisang tulay. Ay, buko Diyos, bili tayo. Nauwaw ako eh. Kano palamig niyo? Isa nga. So ayun, na-refresh tayo mga ka-bird brain. Yan, sarap ng hangin, tapos ang lamig ng buko. Sarap. Ito yung junk shop dati, yung pinagbebentahan ko. Kasi mahilig ako magkalakal dati nung elementary ako eh. Actually hanggang high school, dalawa kami ni Buyong dati. Shoutout kay Buyong. May ano, yan yung best friend ko dati si Buyong eh. Boy kalakal kami niyan dati, boy tanso. Kinakalkal namin lahat ng mga pinagsunugan ng mga kapitbahay eh. Daming tanso dati. Padaanin muna natin tong truck. Mahirap na. Let's go. Kilala ko yun na, yung ex ko yun na. Si Rizal yun eh. Feeling ko lang. Oo nga, si Rizal nga yata yun. Mamaya reviewin ko sa camera. Yung ex ko nung ano, high school. Ayun, tatambay tayo. Hanap tayo ng matambayan. Kaso walang matambayan. Ayokong tumambay sa tropa. Pag tambay kasi doon, inom eh. Pas muna sa inom, may lakad ako bukas. Magmamali ko tayo bukas. Mahaba pa pala oras ko. Pwede pa pala akong mag-natibidad ngayon. Hindi ko kasi dala yung laptop ko eh. Kung nadala ko na yung laptop ko, nakapag-upload na eh. So wala akong upload. Itong mga video na to, mapapanood nyo to next year na. Wala eh. Hindi ko na binitbit kasi pampabigat eh. Ayoko nang may ano sa katawan pag naglo-long ride. Gusto ko pag long ride, sarili ko lang. Side mirror check lang. Parang wala masyadong liguan ngayon. Doon lang sa gitna.